Dalawang PDL naman po mula po sa PSU Asinggan. Nagtapos po sa kolehiyo. Kilalanin po natin po yan sa Good News ni Idol Tita Ronnie. Suot ang toga at sablay, bakas ang ngiti ng tagumpay sa mukha ng mga mag-aaral sa seremonya ng pagtatapos mula sa iba't ibang campus ng Pangasinan State University. Naging isa sa sentro ng seremonya ang 2 person deprived of liberty na nagmarcha at inalalayan ng jail wardens upang kunin ang kanilang diploma. Mula sa PSU Asinggan Campus, kahanga-hanga ang ipinamalas na dedikasyon at tibay ng dalawa na piniling bumangon at magbagong buhay sa pamamagitan ng edukasyon. Sa kabila ng kanilang limitadong kalagayan, matagumpay silang nagtapos ng kursong Bachelor of Industrial Technology, Major in Electrical Technology at Electrical Communication Technology. Ito ay naisakatuparan sa ilalim ng Expanded Tertiary Education Equivalency and Accreditation Program ng PSU Asinggan Campus, katuwang ang BJMP Urdaneta. Sa ginanap na seremonya ng pagtatapos, nagsilbing inspirasyon ang kwento ng 2 PDL dahil sa kanilang tagumpay at pagpapatunay na ang edukasyon ay bukas para sa lahat, anuman ang estado sa buhay o pinagdaraanan. Higit pa sa medalya o diploma ang kanilang babaunin, kundi panibagong simula sa buhay na puno ng pag-asa. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.